What's up? Welcome back to my channel, Automatic Works. Sana mag-work pa yung YouTube account ko dahil na nagkaroon siya ng konting problema dun sa email ad na ginagamit ko sa ngayon at yung email ad na pumapasok dun sa YouTube channel ko. So bibigyan ko lang ngayon ng konting review tungkol dito sa ginawa kong Honda Civic na to. So si sir matagal nang kumontak sa akin, magwa 1 week na. Ang problema niya, pinagawa na niya sa pinalitan na ng ganitong pyesa, pinalitan ng fuel pump. So, anong nangyari nandun pa rin? Hindi pa rin nawala. So, pagka nakabukas yung aircon ni sir, naglo-low power siya. So, pag inapakan mo yung accelerator, parang hirap siyang umangat. Okay, yung RPM mo hirap umangat. Kung aangat man, natal. Parang gumagano, bumuburok-burok yung sasakyan. So, anyway, ang ginawa po natin dito mga sir, binuksan ko muna yung throttle body niya, pero inobserve ko muna kung saan ang galing. Umabot ako dito, mula nag-start to, umaga siya dumating sa bahay kasi gusto ko maaga. Kasi hindi ko pa alam yung lalim ng problema. So dumating siya mga 8 in the morning, 8 a.m. Pagdating niya, trinobleshoot ko, siguro umabot ako na hanggang alauna. Ang troubleshoot, alauna ng hapon natapos. So, wala akong tanghalian. Ang agahan ko lang naman, tinapay. So, nung nagawa na po siya mga sir, may konting nakita akong problema, pero major problem. So, naibalik naman natin ng matino. Nawala na po kasi ang problema ni sir, galing siya ng Banawi, Manila, Quezon City. Pumunta siya rito, hindi siya naka-aircon. Hindi siya nag-aircon dahil namamatay nga. Okay, namamatay nga naman talaga. Nung tinesting ko muna bago ko siya gawin, ino-observe ko muna, namamatay talaga yung sasakyan. Ngayon, nung nagawa na po natin, so mahaba yung process ng gawa ko dahil mahirap po siya hulihin. Yung problem, sakit niya, mahirap hulihin. Pag binigyan ko siya ng mataas na rev, binuksan ko yung aircon, 500 baba niya. So hindi po maganda yun. Kung ilalagay mo sa 1.5 yung RPM, bumababa siya ng 500, nagwa 1,000 o kung bababa pa siya ng mag 900 na lang. So anyway, sa ibang part nito, hindi ko na pinakita kasi troubleshooting ako doon, nag-focus ako dahil medyo nahirapan ako sa Honda Civic na mga nahawakan ko. Medyo dito ako umikot yung mundo ko rito, medyo mapapasuko na ako. Yo, what's up? Welcome back to my channel, Automatic Work. So, meron naman tayong Honda Civic LXI ngayon, umaga. Yung idling naman niya is 900. So, pakan natin yung accelerator. Galing pa to Maynila, nag-umaandar. Okay, yun. Dumidiretso bagsak, naka-off ang aircon. Wala tayong aircon yan. So, bigyan natin ng rev, mga 3,000. Parang hirap. Tapos pag bumaba siya diretso. Yun. So dumidiretso yung baba tapos dahan-dahan tumataas. Ngayon, paka natin preno. Yun, bumabagsak. Ayun, bumabagsak ng bagsak. Pag inapakan yung preno, yun, bumabagsak. Gumigit na. Bitawan natin preno. Tumataas. Ayun, bumabalik. Siya. Delikado. Tapos pag una natin aircon, buksan natin aircon. Ito. Ayun, naka-aircon na ako. So tendency talaga babagsak pa 'yan. Ito. So to kasi mahina pag naka-1. So apak ng preno. Ayun, hirap 'yan. Oh, ayun, bumabagsak na. Bitaw ng preno, naka-aircon. Ngayon pagka inirib to, babalik ulit to. Babagsak ng diretso sa dahan-dahan, aangat. Ay, wala na. Ayaw na ma-rev. Ayun. Napakatigas i-rev niya. Tapos, bumabagsak. Tapos, pag i-rev mo, pag in-accelerate mo, parang wala siyang parang, ayun. Wala. Ayan, bumabagsak. Ayan, walang power. So, low power siya. Napakan ko yung accelerator. Tapos, yung ating naka-aircon yan, yun, papatay na, pabagsak. Pag inapakan mo, wala, ayan, ayaw umangat. Pag naka-aircon, oy, tindi ng problema ni sir. Off natin. So, tingnan natin ngayon.
Inapakan ko yung accelerator, binuksan ng aircon. Hindi na umaangat yung RPM. Minsan kumakagat, minsan hindi. So, tingnan natin kung ano magiging kalalabasan ito. Okay, at least nakita ko yung umpisa. So, yeah, wala pa nagalaw, intact pa naman lahat. Pero nagtataka ako noon, bakit? Saan ang galing? Intact lahat. So, kable natin. Honda Civic LXI pala to. Oh, ang kable ni sir, mataas na rin, oh. Tinaasan na, oh. Matigas na. Okay, na-adjustan na rin. So, wala naman akong nakita, ano. Ito pa. Okay, so linis muna tayo ng throttle body. Automatic works. So medyo malinis yung ano throttle body. Bagong linis lang. Tapos wala siyang ano, wala siyang ganit. Smooth yung IECB ni sir. Sakto naman sa akin, sakto ang bukas nito. Pero tingnan ko pa to kung matigas. Tapos medyo malinis din, pero tingnan ko kung kaya niyang iikot to. Okay, so may mga titingnan pa ako dyan. So, natanggal ko na, medyo malinis kasi galing sa shop. Automatic works, naikabit na natin mga sir. Ayan. So paanda rin na lang natin, testingin natin kung gagana na siya. Okay. Automatic works, binalik ko na. Testingin namin ni sir. Kasi ito, low power siya. Pagka inapakan yung accelerator, parang hindi tumatakbo hanggang hindi nga abot ng 2000 yung RPM eh. Pagka naka-aircon, pero pag hindi naka-aircon okay naman. Ngayon, so nakabukas na kaagad yung aircon namin. Nakaikot na rin kami. Kanina nag-adjust ako hanggang 1500-2000, yun malamig na aircon. Tapos, ay mga sir, pag inapakan mo to dati, walang play kapag naka-aircon. Ngayon pag inapakan mo, ayun may play na siya, oh. Nakabukas ang aircon yan, pero 900, at least hindi tayo mamamatay. Okay? Pag naka-off ang aircon, yan, oh, taas lang ng konti, 1,000. Oh, apak tayo ng konti, yan. So, ang ano ko rito, ang concern ko dito kay sa makina ni sir, ano siya, tawag na ito, yan, babagsak, tapos dahan-dahan tataas. Ngayon, ang concern ko lang dito, yung sa IECB niya, wala na siyang tubo, wala nang hose. Ngayon tapos yung pag ito, pag paganahin mo, kanina pag apakan mo yung accelerator, hindi na siya umaangat sa 1, mga 1.5 lang. Yun. Tapos parang nag-i-stay na siya dyan. Ngayon delay. Delay. Pero okay na at least, hindi na siya namamatay. Okay, Honda Civic, LXI. So, major problem. Namamatay. Tapos iba ang kaso nito, bukod sa bumababa yung aircon, ikot builta tayo dyan sir, pabalik tayo. Bukod sa namamatay yung aircon, yan, pabalik tayo dito. Ayun, umulan na. Ikot tayo, oo. Kaliwa tayo pag libre. Ayun. Bukod sa namamatay, ang sakit nito, namamatay na, pagka naka-aircon, lumalakas yung, ano, parang umahagok. Pero bagong palit ng fuel pump. So yun, nakita ako sa ilalim. May tiningnan lang ako ano. Hindi naman siya gaanong, pero major problem talaga para sa akin. Kasi ang tagal siyang nahuli bago siya nakita. So ngayon naitakbo na namin. Sir, vuelta na tayo dito. Kaliwa ka na dyan. Balik na tayo. So ngayon nagte-test drive kami, tinitingnan namin kung ang bagsak ng aircon is mga nasa isang guhit siguro. So manual si sir. So tinitingnan namin kung hindi siya mamamatay na naka-aircon siya, kasi kanina hindi pwede patakbuhin ng naka-aircon. Diretso ka agad siya namamatay. Yung mga ganitong posisyon, atras abante ka, manginginig na yan. So ngayon tinitesting namin. Kanina si sir papunta rito, hindi nag-aircon, galing Maynila. So, galing Banawi yata. Pinagawa. So, kanan ka dyan, sir. One way, may bantay na eh. Test drive pa rin kami. Dire-direcho. Kanan ka lang, kanan. Kanan. Yan. Balik tayo.
pero pabalik natin doon sa kabila. At para matesting natin ng matagal-tagal. Pwede rin tumigil ka dyan sa gilid. Pakaramdaman natin. Pero normal na yun, yung tunog na yun, dahil siyempre sa makina na yun. Wala na tayong mabawas doon. Intake na lang ilalagay. Okay, so yun lang mga sir. Tuloy-tuloy muna kami. Mamaya umuulan na. Tambay, nakatigil na kami, naka-idle. So yung idle ni sir, nakabukas ang aircon, bukas ang ilaw lahat. Yan, yun ang lumabas sa tawas. So wala nang drop, ganyan lang. So mga drop lang siguro na isang guhit. Nandito kami, nakatatlong ikot na kami. Accelerate. Acceleration ni sir, wala naman. So yun, automatic works. IECB lang, nilinis. Honda Civic, LXI. So, fix na. Nadala sa hilot. Ewan ko lang kay sir kung ano pang gusto niya rito. Sa akin, okay na. Nakapag-test drive na kami. Ayos naman na lahat. So, ang problema, ito lang. Yan. Yan lang problema.